on is You want? No? No, okay. ang ingay nila. Ako na natin, Bea. Yan yung setup ko. Ang actually guys, ito lang yung ginagamit ko na fountain. Dito na lang ako na-edit. Hey guys, it's me again, Chellousnonan. I'm back and welcome back again to my channel. We're just friends. Go look at me with that look in your eye. At nakikita naman po tayo ngayon sa panibagong araw at panibagong vlog. Hi! Hello! How are you? For today's video, mag-unbox naman tayong video and ito po yung vlog ko about outing. At kung di nyo ako nakapanood yung first vlog ko about outing, ay ilalagay ko na lang dito. And kung nahahanap nyo naman po ay mag-unbox po tayong background. So wala po tayo ngayon sa aming bahay, sa aming first place. And narito po tayo ngayon sa old house namin. Kung di nyo ako nakikita yung first house namin, ay ilalagay ko na lang sa ibaba. And description box, yung link, yung nag-house tour ako sa unang bahay namin. So itong house na ito ay ito po yung old house. And itong old house na ito ay ilang pong family ang nakatira. And actually, this house is for vacation now. So wala pong nakatira. Pumunta lang kami dito tuwing vacation na New Year. And then after the vacation, uwi lang kami. Itong video na ito is about 10. Hi! So ayun nga, ito yung second sister. So kaya dito ko yung kapatid ko, na Bea. Follow niyo po ako sa IG, tsaka TikTok at B11. Search na lang po yun. So ayun guys, itong video na ito is all about outfit ulit. So ito po yung second lang po about outfit. And meron tayong mga outfit dito. And this video is about 10 ideas outfit na sarili kong forma, na sarili kong style. Ito po yung 10 outfit ideas ko. So andito na siya. Na halos pinig ako pa dito para na makapag-vlog ako. So ayun guys, after this vlog, ay gagawa na naman po ako ng panibagong vlog. So abangan nyo na lang po yun. So hindi ko tatabihin o ano about yun. Itong mga outfit ideas ko ay makita ko sa inyo yung tamang element noon. Ang first outfit natin ngayon ay ito, yung sarili kong forma. Dahil itong outfit na ito ay tinuot ulit na yung first vlog ko na about outfit ay ginamit ulit na while gagamitin naman natin ito. Itong slow sleeve na black. At yung gagawin tayo ng ito ulit, nilampaw ulit ito. Natapos ko lang vlog, yung first vlog about outfit ito. Nakita ko na ito na may first vlog ko about outfit. So don't worry guys, nilampaw ulit nila. So ito yung first outfit ideas natin. Ito white and black. Ito naman yung second outfit ideas natin. Ito ulit, gagawin na naman po tayo ng panbawang ganito. Panda na shirt. Kung gagamitin natin na ang itaas ay ito. Ito na guys na binili ito na may wow-wow. Pero ako dyan guys, hindi ito na akin ulit na kapatid ko. And so, ayan guys. And then, ang loob natin yung bra. Ito na. Nagamit ko na ito na may ang picture ko. Ginamit ko na niya. So, ayan guys, ito yung second outfit natin. Ito, bra. And then ito, yung ang outfit ito eh. Ito yung second outfit ideas natin. Call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some games you wanna play. I'm walking to your house, nobody's home, just me and you and me alone. We're just playing. You want? No? No? Okay.
Kaya ang ingay nila. Hindi gamit ito. Tatlong. Kailangan ko kayo ah. Love you. And the turn out it naman tayo. Sport. Ginamit ko naman ito na may first vlog ko about outfit. Itong sport. And then itong damit natin ay itong raktak. Ang dali nga nakakahiling ko na raktak. Yung turn out it ideas natin. It's getting hard to breathe under the sheets with you. I don't wanna play no games. I'm tired of always chasing. And the turn out it ideas natin. No need to run and hide. Inuot ko na to. Long sleeve na neck. And then, ito yung galit na medyo mahaba. The turn out it ideas natin. Listen after you. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you. You never share your toys or communicate. I guess I'm just And the fifth outfit ideas natin. Ito guys. Itong dress na nakikita ko yung likod. Na once na inuot mo ito ay di mo kailangan ng bra. So, kailangan mo ng nipple tape. So, ang galingan, meron akong ganun. May nabili akong ganun. Nipple tape. The fifth outfit ideas natin ay ito. Dress. Ang galing na itong outfit ideas natin ay nagamit ko na siya. Yung last nakita ko na ito na may last vlog ko. Ito. Black-tak na. Para ito, black-tak na naman ako. Black-tak na jacket. And then gagamit na naman tayo ng ganito. Dirty palda. And the outfit ideas natin ay ito. Nice outfit ideas natin. Ay, mauna po, na kulay white, na white. And then, ito na naman, itong white na shirt
Anda, and then gagamit tayo ng yung black yung na white ay ito na lang. Ang tela na ito ay nilupit ko na, ginawa ko ng black top. So ay gagawin na lang natin itong yung para ma-wear natin itong mga to. Ay right, dahil ang ideas natin. And the last but not least, itong art ulit. And then ito naman yung black, kulay black. And then itong out of it. Ang galing guys, ito ay mama ko to, pero ang ulang naman ay ginagamit ko sayang. So, lala, outfit, ideas natin. Ang ating video at sana po magustuhan niyo po. And yun guys, tingnan niyo naman yung mga damit. Inalak ko na rin siya. Yan. Ayan. And ayun yung ito yung bahay sa ko. Yan. Nakukuha ko. And yan yung mga gamit. At hindi na medyo mag-ulo. At yan. And ito guys. Hinilang po yung hinilang po yung unang kapatid ko dahil alam kong malulobas. Ito yung istura ng setup ko. Ayun guys, yan yung setup ko. So actually guys, ito lang yung ginagamit ko na pang-edit. Dito na lang ako nag-edit. Dito ako nag-edit. And by the way guys, ito lang yung ginagamit ko na online class. So ayun guys, yan lang yung ginagamit ko na online class, na pang-edit, lahat na ako nag-upload. Yung setup ko yun. And ayun mga gamit ko. Ayun mag-tela ka dyan. And yun mga gamit. And ayun yung bahay ko. So ayun. Yan yung outfit ko. And then ako, ayun. Yan yung outfit. At nakakahiling ko po. So ayun. And ayun yung mga gamit ko. So ayun guys, dito na po matatapos ang ating video at sana po magustuhan na po ang video na ito. And by the way guys, after this video ay mag-vlog ulit ako ng animago. So mag-vlog ako ng dalawang content dito. And please don't forget to like, share, and subscribe. At mahihatin po tayo about ang mga video. So ayun guys, abangan niyo po yun. So ayun guys, update lang. November 1 ngayon. After this video ay mag-vlog na naman ako ng animago. So, abangan niyo po yun. So, ayun guys, and bye-bye! Ang ulat ko, and ano na ako. At nagamit ako, na lang, bye-bye! And more. Let me love you when your heart is tired.